Third-year Mass Communication student si Jose. Masayahin, talentado, academic achiever at student leader. Pero dahil sa pandemya, muntik nang tumigil si Jose sa kanyang pag-aaral. Nitong nakaraang semester ay hindi po dapat ako makakapag-enroll. Pero dahil nga po sa tulong nitong Project Compassion na inilunsad sa isang universidad, napagpatuloy ko po na ipagpatuloy ko po yung aking pag-aaral dahil sa tulong na rin po na ito. Laking pasasalamat ko po dahil hindi ko naman po talaga mabubuo yung ganun kalaking halaga kung hindi po dahil sa tulong po nila. Project Compassion ang naging tulay para maipagpatuloy ni Jose ang kanyang pag-aaral. Ang Project Compassion ay student-run foundation na nabuo sa inisyatibo ni Dr. Annabel Sim, Mass Communication Advisor at ng mga estudyante ng Masscom sa University of Pangasinan. Layunin nitong tumulong sa mga Masscom students na nahihirapang makapagbayad sa kanilang matrikula. Ang Project Compassion, nagsimula siya sa observation na ang common na reason kung bakit nagda-drop ang mga Masscom students na magagaling is because of the financial problem. Husay, puso at malasakit ang naging puhunan upang tagumpay na mailunsad ang proyekto. Sa pamamagitan ng virtual production na isinagawa ng mga Masscom students, nakalikom ng halaga na siyang naging pondo para dito. Itong Project Compassion actually started lang during the pandemic. Kasi nga na-anticipate namin is during the normal times, nagkakaroon ng financial problem ang mga estudyante, mas lalo na nung dumating yung pandemic. And we had virtual fraud na nag-generate naman ng pera. And then all of a sudden, one Masscom student, parang nagkakwentuhan lang kami. Nabanggit ko lang, ang gusto ko talaga is makatulong tayo sa mga ang unisya lang bala ko bumili ng mga gadget, educational gadget para doon sa mga walang tablet, parang ganun. And then biglang naglabasan na ma'am, wala pong pang-tuition si ganito, ma'am, hindi po makakapag-exam. Kaya yun, it started, if I'm not mistaken, last year. Sa sandaling panahon na tumatakbo ang Project Compassion, maraming Masscom students na ang natulungan nito. Talagang napakalaking salamat at ito ay aking babaunin talaga habang buhay. Hindi ko rin talaga kasi in-expect na kapag desisyon na talaga ako na to stop or to end my journey. But this Project Compassion saved me and let me enjoy my college life without any burden. Maraming salamat po. To my family, thank you so much. Marami na kayong naitulong sa akin and talagang babaunin ko po ito. Bukod sa mga estudyante, nagbibigay tulong din ang Project Compassion sa mga nasasalanta ng kalamidad. Kabilang dito ang pagbibigay tulong sa mga nasunugan sa dagupan, mga nasalanta ng bagyo sa Cagayan at nakapagbigay din ng mga relief goods sa isang barangay sa Kalasyaw. Sa mga susunod na taon, target ng Project Compassion na maging isang scholarship foundation. Ang mapipiling scholar ay tutulungan hanggang sila ay makapagtapos ng pag-aaral. Isang virtual production ang muling ilulunsad ng mga Masscom students sa darating na October 28 hanggang 30. Bukas ang Project Compassion sa mga nais magbigay ng donasyon. Here at Project Compassion, we aim to lend a helping hand to those students who are truly in need of humanitarian assistance. Christine Mayterado One para passion, sa Luzon one Headlines. community, one foundation.